'pag gusto namin manood ng Showtime ng live, ah, makakapasok kami dahil sa kanya. Kaya lang minsan daw may bayad, eh, parang 250 yata o 350. Ewan ko para saan yung bayad ano, 'di katulad dati nanood kami ng Itbulaga. Nung time namin nun, may pakain pa ang Itbulaga ano. Tsaka nung bata-bata ako nun, napanood ko pa yung Student Canteen 'no, sabihin gano'n na pala ako katanda. Hanapin niyo sa internet Student Canteen kung hanggang kailan siya last nagkaroon ng show, nakapanood kami nun. Yung upuan yung studio nila liliit lang pala, akala mo malaki. 'Di ba 'pag pinakita sa TV, gumagalaw yung camera, akala mo laki-laki na studio, ang liit lang pala. Tapos ang upuan pa namin sa Student Canteen kahoy. Kahoy na tabla, hindi foam, hindi katulad nung nanood kami sa Itbulaga nun, yung upuan na namin medyo malambot na, 'no? Yun ang kagandahan nung araw. Ako wala kasi ako siya mahilig manood ng TV 'no. Ang mahilig lang ako sa computer talaga ano, manood ng movie, 'yan mahilig ako. Pero sa channel, sa news mas gusto ko GMA na, kasi nakikita ko yung accuracy. Sa Channel 2 may konting halatang bias ano, may konti lang naman. So, ang pinakamaganda panoorin na news sa Channel 5. Yun ako nanonood kadalasan. Pero maganda ang news sa Channel 7 'no. Anyway, for example, this is my house. Ito yung Olfu, 'no. So, kunyari may usapan kami ng co-teacher ko na magkikita kami 'no. Wala kaming relasyon, unahan ko na, may usapan lang kaming mag-meet. So, since ang bahay namin medyo may kalayuan, kung i-realize ko ang gitna ng aming bahay, for example, Antipolo Bayan. So, kung i-realize ko 'to, this is the 50% of the distance, 'no? So, kung ide-determine ko ano yung 50% ng distance ng location from my house to Olfu, it is Antipolo Bayan. So, kung magkikita kami, for example, ng kaibigan ko na nagtatrabaho din sa Olfu, puwede kami magkita sa bayan kasi yun ang gitna, 'no? At least walang magtatampo, walang maiinis na, "Ang daya mo naman 'no, parehas tayo may sasakyan pero bakit sa gitna tayo nagkita?" Because we want to meet halfway. Eh, it so happen 'no, medyo nag-inarte ng kunyari yung kaibigan ko 'no. Sabi niya, "Huwag na tayo magkita sa Antipolo Bayan 'no. Dito tayo magkita banda sa may ano, sa may, Tikling." Sabi nung kaibigan ko, "Sige, pabor sa'kin 'yan." Kunyari taga-Angono ako 'no. So, pabor sa'kin 'yan. So, therefore kung i-realize ko, for example lang naman ano, it is a 25% of the distance 'no. So, therefore it's called Tikling. Sa nakakaalam at di nakakaalam, ang Tikling ay 'pag dumaan ka ng Ortigas Extension, 'no. Ang baba mo ng Tikling yung may circle na palaging traffic 'no, yung may bagong McDonald's katapat niya BBSI, palusot papuntang Lumang Palengke 'no. So yun ang tinatawag na Tikling. So kung realize mo 50% from my location. Pero on his location or her location, it is called 75%. So ano ibig sabihin diyan 'no, if you want to determine what's on the 50%, what's on the 25%, 'no, ang key points natin diyan yung location per se. So therefore, that becomes now the measurement of location. So kunyari ang distansya niya is 30 kilometers, 'no, 30 kilometers from here to there. So ano yung actual amount in terms of kilometer? So ang gitna namin 15 kilometers. So pagdating sa 25%, so kalahati ng kalahati, it is 7.5 kilometers. No, kung ito ay 17.5, so 22.5 kilometers. No, kung galing ka ng Olfu, pupunta ka ng Tikling, it is 25% or 75% rather, which is equivalent to 22.5 kilometers. No? By the way, class, isa mahilig talaga ako magkwento, no? Kasi kumbaga, bisan ang topic natin, pag purely math, bisan maboboring kayo, no? Kumbaga, bisan hindi na maintindihan, hindi kami interesado. So, minsan sinasama ko talaga ng kwento, no? Kaya masari na kayo. Okay, so this is our topic, ano, which is what you call measurement of location. So pag sinabi nating measurement of location, it is determining the value where this location we want to find, no? Kunyari lang, no? Ang group muna tayo. Ito wala pala, no? Pero kayo, ano mas gusto nyo? Channel 7, Channel 2 na news? At tingin nyo?
7 po. Seven. Channel 2 po. Di ba, no? Lalo yung nagsarado ang Channel 2, maraming nalungkot, maraming nainis sa gobyerno. Bakit nga naman pinarasarado tapos pandemic pa? Sabi nga nila, wag natin gamitin ang pandemic as an alibi, no? So, since you are a big network, you have to make completion, no? Yun naman yung point ko, no? Siguro kung inayos ng ng mga big boss siguro na bago pa mag-expire, no? Kasi naging confident sila na makakalusot. It so happen talagang tinutukan ng presidente. Yan naman ang pangit sa presidente na gumaganti. Tinutukan niya. Sarado talaga. No? Dininay ni Alan Peter Cayetano. Ibig sabihin sa lower house pa lang, pag kinuksak mo na, wala nang pag-asa yun. Totally deny na talaga yun. Unless magkakaroon uli ng panibagong amendments, no? Kasi batas sa pagbibigay ng prangkisa, no? It should be given by law. Sabihin, binibigyan ka ng parang sa tricycle, no? Ang tricycle, kunyari sa Philip Antipolo, 60,000 ang franchise na i-offer niyan. Yun na nasa batas. Sir, bakit pag 60,001 application, hindi na binigyan? Kasi yun na nasa batas. Hanggang 60,000 lang. No? Unless i-amend yung batas, gagawing 70,000, open na ulit. Na. Kaya minsan napapasilin niyo yung mga may kakilalang ka-tricycle. May tricycle ka, wala, di ka makabiyahe kasi walang prangkisa. No? So, kailangan talaga ma-amend yung batas. No? Yun. Pag medyo wide reader kayo, kasi ako mahilig talaga ako manood ng mga current issues, tapos binabalidate ko ba kung totoo, bakit ba ganito nangyari. So, you have to be critical thinker, no? Huwag mo na kayo maniwala. Tingnan mo yung other side. No? Ganun siya. Anyway, no? So, ang topic natin today is what you call the measurement of location, which are the quartile, decile, and percentile. No? So, pag sinabi nating quartile, it is equally divided by 4. No? Kung titingnan mo, meron kang Q1, Q2, Q3. So, equally divided by 4. So, bakit hindi na kinukuha yung Q0? So, automatic ito yung start. For example, nagtaga dito ako sa Angono. What is the kilometer from Q0? Di yung location ko mismo, which is 0. So pagdating ko dito sa Q4, which is the actual value from this point to this point, kung ano yung length niya, automatic yun na kagad, yun nasa taas na. And when we say decile, it is equally divided by 10. No? As you can see, it is yung kanyang portion, it is divided by 10. Kaya sa tinawag na decile, or minsan, pag inisip ko yung decile, parang decimal, no? 0.1 to 0.10, parang ganyan yung thinking ko. Which is somewhat true, no? Sa 10%. And the next one is what's called the percentile. Pag sinabi natin percentile, it is equally divided by 100. Kumbaga, when you cut into pieces, then you want to determine the location, check kung ano yung pagkakakating ng mga portion. And that particular, you can determine, no? Kanyari lang, no? Ito yung sinasabi ko kanina. Dito ko sa Angono, kahit hindi ako taga-Angono, pero dito ako pinanganak. Ito yung sa Olfu. So, ano 50% ng location namin? Antipolo Bayan. So, from Antipolo Bayan, kung ito ay taga-Angono, ano yung pang 25%? From my location, it is Tikling. Diba, no? So, therefore, it is my 25% from my area to Tikling. It is 25% of the total distance. Now, on the other hand, yung kaibigan ko ng taga-Olfu or Olfu naman gagaling, kung titignan natin, no, it is her 75%. Kasi bakit? From this point up to this point, binaylang ko 75%. So, kung i-describe ko siya, yung distance niya from Fatima to Tikling, it is 75% from my distance. No? So, yun na magiging reference natin. Okay, now you're going to realize this kung you got to take the middle value of quartile, decile, percentile, it is the median. So, bakit siya nasaba, no? Kasi ang median, even though it is measurement of central location, it is also a location. Because when you say median, it is the middle score of the given data set. So, meaning to say, if I get the median, it is equivalent to Q2, D5, and P50. No, sir, bakit po naman nasabi ito? No? Kasi nga, it is 50%. Second, pag nagsosolve na tayo ng group data, you will realize, no, yung formula ni median, similar siya sa mga formulas.
ni quartile hanggang percentile, no? Kaya sinasabi ko sa estudyante ko, no, if you're familiar with the median, definitely you can solve quartile to decile, no? When percentile. Kasi bakit? May similarity sila. Nagdi-differ lang sila kasi si median, strict talaga siya on the middle. Pero pag kinuha natin, for example, si quartile, so from the middle, you get the half. So ano yung value na yon? Na parang pinakita ko sa inyo kanina. So, pag sinabi kong gitna, hindi tikling. Antipolo value yun, definite value. Kasi ang consideration natin is antipolo to or angono to Fatima. No? So, meaning to say, that becomes now the 25%. So, ano yung gitna? It is antipolo ba? Yan. Ha? Okay. So, ang formula, you use in the solving for the group data, is this one, ano, for the quartiles. So, you can see, no, for you to memorize, tingnan nyo lang pag quartile. A4 to. Ito, 10. Ito, 100. Kasi nga, no, equally divided by 4, equally divided by 10, at equally divided by 100 respectively. No? And this is how you solve for the ungrouped data. For the quartile, please take note, it is only 1 to 3 pertaining to the value of the K. Pagdating kay decile, it is 1 to 9. Pagdating kay percentile, 1 to 99. Kasi sabi ko sa inyo, pag sinabing 0, yun yung starting value natin. Pag yung pinaka 100%, that is the last value or the final value, no? No, paano sinosolve yan? For example, nag-exam kayo. Ayan. So, examination. Ang examination nyo, for example, is 1 to 100 points. No? So, these are the score. May naka 70, may naka 60, 55, 88, 95, no? 67, 73, and the last is 45. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. No? For example, you're asked to solve for the quartile. No? By the way ha, baka sabihin uli, no, si Sir nagkukwento ng politika. Yung po dinidiscuss namin sa klase. Ulit na pag-uusapan lang natin kasi current issues. No? Masarap siya pag-usapan pero hindi dapat pinagtatalunan. No? You appreciate each other's point of view. Don't argue. Ha? Yun lang suggestion ko. Kasi sa mga nababasa ko, kunyari, lumalabas na issue, BBM, Lenny, yung kabila taga Lenny, sisirain yung kabila. Hindi siya healthy, no? Dapat promote lang sila ng promote. Yun ang maganda, no? Yun ang healthy competition. You're promoting, and the other side is also promoting, no? They're not talking trash, no, from each other. Anyway, no, syempre para sa may pagkukulang, no? Parang sa bahay din, no? Iwasan din. Okay, so what are the first step, no? Diba kung paano natin sinulog si median, yun din kay quartile, no? CRC siya in increasing order. So, you have 45, ano susunod? 55, 60, ano susunod? 70. By the way, masarap na rambutan na nakain ko, nabili ko sa Pedilla. Nag-promote na. Kasi minsan dumayo ko ng Pedilla, no? Doon ko natikman yung rambutan na pag binubuksan mo siya, hindi siya makatas. Kasi problema sa rambutan pag kumakatas, malagkit, no? Tapos, mabilis masira, no? Yung medyo hindi. Okay. Basta along the highway yun. 45, 55, 60, 67. Anong susunod natin? 70, no? Kaya papansinin nyo, dahil nagkaroon ng, parang gano'n, pansinin nyo, di ba, kayo ay tourism. You are not allowed to go out. You're not allowed to go beaches, no, from your area to the other provinces. Kasi siyempre nag-iingat din yung mga probinsya. Kaya karamihan ng mga tao talaga sa NCR, ang puntahan nila dito sa Mitanay, na sa Marilake, sa Pililla, Laguna, no? Kasi wala masyadong checkpoint. Okay, tuloy tayo. 70, 73, 88, and 95. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 4, 6, 8, no? Kaya nga sabi ang tourism, no, yung dating di pinapansin, nag-boost. Kasi dati ang puntahan talaga ng mga tao, dalawa lang, South and North. Di ba, no? Di sa Norte, La Union, Pangasinan, Pampanga, Ilocos, tapos sa South, Bicol, sa parting Dumaguete, sa parting, saan ba nakatira sila, ano?
Yung magandang lugar ngayon, Siargao, no? Nakalimutan niya, marami palang maganda rin sa gitna, no? Which is Tanay, Antipolo, marami palang magagandang lugar, no? Anyway, no? So, these are your arranged data in increasing order. So, kunyari, pinapasolve sa inyo yung Q1. No? So, ang instruction ni teacher is, who are the students who belongs to the 25% and below. No, please take note to, ang connotation is 25%. Pag sinabi natin 25%, 1/4 yun. So therefore, you're going to solve with it using the quartile. Yun yung 1/4. It is Q1. No? So the formula is this one. Sulat ko muna no, para maging reference. Kn minus 1 plus 4 divided by 4. No? So ito yung formula na ginamit. No? So to solve for the Q1, it is 1 ano, so no need to write. So it is 8 minus 1 plus 4 divided by 4. So by the way, by this formula, you're just determining kung anong pang-ilang place. No? Then after determining pang-ilang place, therefore you can get your result. No? So what we're going to do here, so 8 minus 1 is 7 plus 4 is 11 over 4. So, ilang 4 meron sa 11? Meron dalawa, no? 8 minus 3 ay 3 kagad na sagutan, no? 11 minus 8, the answer is 3. So, 3/4 yun, ano? So, 2.75. Or pang third. By the way ha, baka maging question ka lang ba, laging ganun ang calculation. Pwedeng gumamit ng calculator ha. So, ano yung pang third? 1, 2, 3. It is 60. So, mean to say, the number of students whose score is 60 and below, therefore you belong to the 25% and below. No, please take note, ang kinuha ko is 25%. So, ilan estudyante yun? There are 3 students. Kasi there are 3 students who score is 60 and below. No? Pero pag kung sinabi ko, below 25%, automatic. No? Hindi kasama ang 25% kasi below 25%. So, mag-start ako ng 55 or sabihin na natin 59 and below, not to be specific. So, lahat ng 59 and below, you belong to the below 25%. No? Kumbaga, kinukuha mo yung location, then after that, you get the value. No, kasi given naman siya. Parang kanina, kinukuha ko yung mismong name ng area, no? And that becomes the part of the location. Okay. So, to solve for the Q2, it is the same, no? Kaya lang magkakaroon na siya ng number 2. No? Kasi K2. No? So, 8 minus 1 plus 4 divided by 4. No? So, therefore, it is 7, 14 plus 4, 18. Ilang 4 meron sa 18? So, meron kayong 4. So, matitira is 2/4, no? So, 4.5. Or pang-fifth. So, ano yung pang-fifth? 1, 2, 3, 4, 5. It is 70. By the way ha, baka magtanong, Sir, meron bang kopya ng PowerPoint yan? Nandun. No? Then, meron silang tinatawag na alternate formula. Kaya lang, ito talagang ginagamit yung formula. But the problem with this, baka kasi ang gamitin yung presented formula, no? Eh, dito na ako mag-focus. Other references ito lang talaga ginagamit, no? Kasi later on, gagamitin mo rin siya in determining the median or the quartile class, no? Or the measurement of location class, no? Later. Oh, anyway, pero papakita ko rin, no? Kunyari, pinapasolve sa inyo yung Q1 using the alternate formula. So, pag yan ang ginamit nyo, unfortunately, there are some instances na hindi sila parehas. Diba, no? Ang Q1 doon, K is Kn over 4. No? So, since 1 ang K natin, so 8 times 1 is 8, no? Divided by 2. So, therefore, pang second. So, ito yung pang 25%. Whereas, when we solve, lumalabas pang third. Kaya sabi ko, have to make decision, no? Kung ano yung presented formula sa Canvas, yun ang susundin natin kasi baka mahirap na, no? Pero kung tatanungin kasi, better ang itong formula. No? Kasi validated na naman siya already. No? Anyway, so yun talagang buhay. So to solve for the Q3, 3 times 8 minus 1 divided by 4 plus 4. Sir, pwede ba i-cancel? Hindi, kasi may plus ha. Please take note. Okay, 7 times 3 is 21 plus 4, it is 25 over 4. So merong 6 na 4 sa 25, matitira ay 1/4. Paki-correct ako ha pag mali ang teacher. So ano yung pang 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 73.
So therefore, if your score is 73, therefore you belong to the 75%. Kunyari sabi ni teacher, no? I will give plus points for those students whose score is on the 75% and above. So mean to say, ilan nabibigyan ko ng plus? 1, 2, 3. Lahat na naka-73 and above will be given additional points because you belong to the 75%. So tanong, anong application yan? Kunyari lang, no? Nag-exam tayo. Eh, mababa yung score. Kung mababa ang score, definitely, ang gagamitin ko is measurement of location, no? Anong purpose ng measurement location? Kumbaga, kung ang passing talaga is kunyari 60 items, ang ginamit ko is 60-40. 60 ang passing, 40% ang failed, no? So 60% times 60 is 36. So kunyari, wala masyado naka 36. So pwede yung gumamit ng measurement of location to locate ano yung pang gitna, ano yung pang 25%, ano yung pang 75% for me to indicate that will be the passing score. Mamaya pakita ko sa inyo paano natin isosolve siya. Anyway, so let's continue. No? Now, for example, no, sabi naman ni teacher, let's solve for the D4. So nasa decile na tayo. No? So similarly, para sa mga formula, saan lang sila nag-differ? No? So observe, no? Plus 10 na siya. Please take note. So pag gumamit ako ng decile, ang options nyo lang dyan pertaining to the value of the k, it is 1 to 9, no? Kasi equally divided by 10, no? By definition. So what will be the result? So 8 times minus 1, 7 times 4 is 28 plus 10, no? It is 38 divided by 10, no? It is 3.8 or pang 4th. So ano yung pang 40%? 1, 2, 3, 4. So therefore, it's 67, no? So kumbaga, ang ginagawa kasi ni measurement of location, nilolocate natin pang anong location per se. Then after that, look for the equivalent value on the given data. Tatandaan, ano? Pero for example, di naman pinakukuha yung exact value. So location lang naman ang pinapakuha. Ito na yung answer nyo. Mistake na. Okay, let's go with the last. For example, pinasolve sa inyo ang P70% or 75 na lang. Pag pinasolve siya yung P75, parehas sila ni Q3. No need to solve kasi they are the same. No. Kunyari, binago ni teacher, ginawa niyang P90. So, 90 multiply by 8 minus 1 plus 100 divided by 100. Ito pwede ako mag-cancel, no? Kasi pa nag-cancel ako dito, both siya maka-cancel na. By rules of fraction, no? Parang ganito. 25 plus 35 divided by 5. Divide mo ng 5, no? Yun. Plus 35 over 5. So, lalabas dito ay 5. Ito lalabas ay 7, no? So, pwede ko siya i-cancel. Maging 5, maging 7. Parehas lang din, no? Yun din nakalalabasan na. So, pwede namang diretso na rin, no? Kung sakasakali. Okay. So, 7 times 9, it is 63. Plus 10, 73. So, therefore, 7.3 or pang 7. So, ano yung pang 7 nating number? It is 88. So, therefore, if your score is 88, therefore, you belong to the 90% location or 90% score. And this is how you solve for the ungrouped data. No? So, i-wrap up ko lang, ano? So, ito yung pinaka-formula natin. So, pag magsasolve ka kay decile, you just change 4 to 10. If you're going to solve for the percentile, you just change 4 to 100. Then whatever the value of your k, now please take note, it will be the value of the k that will be multiplied with n minus 1. No? By reference, please take note again, no? Pag quartile, 1 to 3. Decile, 1 to 9. Pag percentile, 1 to 99. Please take note kasi sabi ko nga sa inyo, ang division ng quartile, decile, and percentile, no, is different from each other. Even though they're some, no, you can see similarity kay P80, kay D8. So, paano kay Q3? So, i-round up po siya para maging 80%, no? Sabihin hindi Q3 kasi equally divided by 4, pwede siguro maging Q1
3.2 siguro, no? 3.2. So maybe, hindi ko masabi ng diretso. Pero similarly, no, we're just looking into the location of the given score, no? And what is that score? That's what you call a group. Now, sabi ko sa inyo kanina, if you're familiar, no, in solving for the median, there will be no problem in solving for the group data. Kasi bakit? Similar din ang formula. Ngayon, ganito siya. No, susulat ko dito. Ba't nawala? Yan, no? Kung I'm going to write the formula for the wala ayaw. Ayaw niya. Close ko lang uli I-open ko uli. PowerPoint. Wala dito. Yan. Class, tiyaga lang Kung inaantok kayo, kuha kayo ng drinks, no, na kahit ano pwedeng inumin. Huwag lang naman yung alak, no? Kasi directly makakatulog kayo, no? Kung kaya iwasan ng alak, much better, no? Kasi nakakasunog daw siya ng, sabi nila, no? Nakakasunog daw yun ng muscles. Okay, kung nare-recall nyo si median, ang formula niya ay the same thing, no? Lower class boundary or the LB, no? Plus n over 2 minus less than CF before divided by frequency of the median class times C. Kung titignan mo, they're the same. Saan lang sila nag-differ? Dito lang. No? At the same time, if you're going to locate the class, no, of the frequency of the median class, iba ang pag-solve pagdating kay quartile. So, paano yun? So, gawa ko ng data ko, no? So, for example, nag-exam kayo, no? This is a 60-item prelim exam. So, these are the question, ano? So, gagawa lang ako ng class interval. Okay, save na natin. Yan, CI, no? Yan, may ninom din akong chocolate drink. Kunyari, mababa na ako ang score. Tapos, ang class size natin ay 4. Yan. Malaki ko maya-maya. Tapos, 8. 4. Yan. Okay, so ito yung ating tinatawag na class interval. Yan. So, frequency tayo. Mag-asa sa klase mo. Kayla, pwede bigyan mo ko ng numbers 1 to 15. 1 to 15 sa frequency. By the way, pag may kaklase ka hindi sumasagot, kinikikot ko talaga, tinatanggal ko sa klase. Kayla Denise. Sir. Yan. Bigyan mo ako ng number 1 to 15. 12 po. 12. Next. Sige, tuloy-tuloy. 12. Kahit ano, sir, sa 1 to 15? Yes. 12, 8, 11, 15, 7, 4, and 2. 4 and 2, no? Parang height, siguro parang height ni Kayla, no? 4 and 2. Joke nga lang. Pero matangkad yung Kayla, no? Medyo. Sir, 5'3", 5'4". Matangkad siya, no? Sabihin, tangkad. Anyway, no? So, these are our data, no? So, ibig sabihin, there are 12 students whose score is 5 to 8. So, funny ang score. Kung titignan, wala pa akong assurance na may nakapasa. Di ba? Nakatitignan mo, walang assurance na may nakapasa. So, paano gagawin natin yan? Parang, hindi ko masabi kung yung dalawang estudyante na to is 30 and above. Since kung consider natin is 50%, no? So, sulat ko muna yung formula ng quartile. So, para magkaroon kayo na idea, no? Kasi pag familiar kayo kay median, kay quartile,
Sunod-sunod na lahat yun. Kasi isa na naman ang process. So, nag-differ lang siya once you determine the class. Kasi doon yung kinukuha yung value, no? So, formula ni quartile, it is lower boundary plus n over 4. K minus less than CF before of the QK class before. No, bisan yung mga estudyante ko na ano sila parang nahihirapan pero kung titingnan niyo naman symbols lang siya, no? Pinadaming symbols lang. Pero kung titingnan mo para din siyang median, no? Pero maya pag tingnan niyo no, pag sinasolve na natin. Okay, class size. Okay. So the first step you have to determine is the lower boundary. Kung ano yung nasa formula, yun ang isosolve nyo. Wag na kayo maghanap ng iba. No? Kasi pag naghanap kayo ng iba, sasaktan lang kayo. No? Lalo yung mga nanligaw, tapos alam nang di sasagutin, antayin nyo, di na kayo chat yan. Kasi Sakit naman. Di ba? Pero totoo naman, di ba? No? Yung mga nanliligaw na hindi naman sila consistent manligaw. Pag alam na nilang ibabasted na sila, ghost ka na nila. Siyempre si babae mag-iisip. Hindi naman niya talaga intention sagutin. Iniisip niya, baka nakasakit ako. Marami nasabi ako hindi maganda. Medyo maka-conscious ngayon, no? Hindi na siya nag-chat. Bakit di ka din niya ako kinakausap? Wala na, no? Okay. So, pagkuha ng lower boundary, minus 0.5. No, isa-isa yun, ha? Isa-isa. Sakit naman nun, oo. Ganun talaga eh. Sakit naman yun, sir, na retry pa nga. Meron ganun. No? Meron naman talaga lalaki consistent. Ilang taon na nanliligaw, pero hindi naman lang niya sasagutin. No? Gusto lang niya paasahin. Medyo masakit talaga. So, ano sikreto doon? Punta ka ng Cubao. Tapos, pumunta ka doon, mupo ka. Tumingin ka sa paligid mo. Maraming tao sa mundo. Walang she's the one. Walang he's the one. Many to choose. Di ba? Pahirapan niyo ba sarili niyo? Alright, pag solve niyo naman yung less than CF, di ba sabi ko sa inyo, locate niyo na sa inyong lowest class interval. So, yun ang magiging reference nyo. Doon kayo mag-start mag-calculate, no? 20, 31, 46, no? Ay, teka, kunin ko muna yung total nito. Bagong lahat, no? Para at least makita natin yung points nila dapat parehas. Tsaka masarap maging single. Na. Sir, bakit masarap maging single? No? Siyempre, nasubukan ko na maging double. Yung pala mas masaya maging single. Ha? Hindi ko kayo dinidiscourage na. Kaya lang, kumbaga kung toxic kami yung relationship niyo, better to be single. No? Totoo ba yung sir? Oo naman, no? Yan. So, pag inad nyo to, successive yun, no? 12 plus 8 plus 11 plus 15 plus 7 plus 4 plus 2, no? So, yun siya. Tsaka magkakaroon kayo ng relationship, paalam nyo lagi sa magulang nyo. That's the best, no? Sir, bakit, no? Para nag-guide kayo. Diba? Kung sakaling may mangyari hindi maganda, na-guide kayo, no? Huwag nyo itago, no? Ipaalam nyo kung panahon na ba o hindi, no? Siyempre, ang mga magulang naman minsan ayaw, no? Pero at the end pa rin naman yan, papayag pa rin naman yan, no? Kung talaga nakitang responsable, no? Okay. So, paano i-solve yan? Paano nyo kukunin yung Q1? Yan ang tanong, no? So, definitely, kailangan kunin mo muna yung quartile class, no? So, pagkuha ng quartile class, it is Q1 n over 4, no? Parang formula siya nung ungroup, yung alternate formula, no? So, 59 siya, divided by 4. Kung ang 60 divided by 4, it is 15. Nabawasan ng isa. So, 16, if I'm not mistaken, 15.25. Tama ba? Tingnan nyo nga. 60, 15, 14.25. Tingnan nga natin kung tama ang teacher. 59 divided by 4. 14, no. Mali ang teacher. 14.75. So, therefore, this becomes now your Q1 class. Please take note. Lagyan natin ng class. So, it's equal to 14.75. Kung natatandaan niyo sa median, ang determination natin is nearest but not less than. So, ano yung malapit sa 14.75 dito? This one. So, therefore, this becomes your Q1. Tatandaan, kung ano yung nearest. Anong reference? Palagi sa less than CF. So, after that, you substitute the values.
no, in the formula, no? Yun. So, ano yung lower boundary natin? 8.5 plus. So, nasolve ko na naman ito, no? Yung n over 4. Yan. 14.75 less than frequency, no? Less than CF, no? Which is, lagi yung lower, no? Pag nakita nyo yung computed yung Q1 class, lagi siyang lower. Pag, kunyari, sinod ko, ang nagamit ko ay 20 for example, no? Ang nagamit ko for example, no, dito sa below, 31 ano, kunyari ito yung nakuha ko. Ito naman talaga dapat. Tapos 20 ang magiging less than CF. Mali na yun. So you have to check your quartile class, ha? So minus 12, then frequency is 8, multiply by 4. So paano ko yung 4, no? 5 minus 9, 9 minus 13, 13 minus 7, or 17 minus 13, 9 minus 5, no? So, constant naman siya, it's 4. Then after that, you calculate, no? Ang suggestion ko, you use the demos, ha? So, ito yun. Yan, clear ko muna, no? Yan. So, 8.5 plus yan. Kaya kung magkipagrelasyon kayo, kaya sir, kailan yung pinaka the best, no? Na timing na makipagrelasyon pag may trabaho na. Kasi na-enjoy nyo lahat. Magpaalam man kayo, papayagan kayo. Kasi minsan di naiwasan talaga. Tumatakas. Ewan ko lang, may tinamaan ako. Tumatakas kahit pandemic. Namimiss niya na. Or, round off ko, no? Sir, bakit may round off? Because full numbering score. So therefore, the answer is this one. So meaning to say, if your score is 10, therefore you are on the Q1, which is the 25% of the score. Kunyari lang, dahil very visible, na talagang wala halos pumasa. O literal, wala talaga halos talaga. So sabi ni teacher, gamitin natin yung 25% as the passing score. So ano yung score yon? So nakita ko, it is 9.875. So we did the class interval. By the way, these are the scores, ha? And these are the number of students. So what is the score? 10. So ibig sabihin, if your score is 10, no? If your score is, teka, lagyan natin ito ng markings. Yan, 25% and above, no? So therefore, you considered pass. And what is the score? 10. So ilan ang pumasa? Kunin ko muna ko ilan to, ha? Yun. There are 39, no? 39 students. 2, kasi hindi ko masabi, no? Kung ilan dito yung hindi 10 and above. Baka lahat to ay 9. So, pwedeng lahat naman ay 10 and above. So, magpa-plus 8 lang ako sa 38. Ano, 39. 39 plus 8 is 37. I don't know, 47. So, meaning to say, roughly, there will be 39 to 47 students who will pass the examination. Which is a good signal? Yes, no? Kasi bakit greater than 50% of the total number of students, no? Sir, ginagawa niyo ba yan? Minsan, pag talagang mababang score. Kaya lang, yung sa inyo ata medyo mataas, no? Nung inayos ko yung scoring yun, no? Sir, yung plus ba namin binigay mo? Oo naman, no? May plus ako. Okay, this is what you call Q1, no? Ngayon, sabi ni teacher, for example, let's solve for the Q2. Parang masyadong mababa, no? So, tingnan ko muna yung 50% of the score. So, by the way, ha, pag sinolve nyo na si Q2, no need to solve for the median or vice versa. Kasi they are equal, no? So, i-copy ko lang ito, ha, para at least pag-solve natin. Hindi ko kasi siya pag pinifreeze screen ko, ang nangyayari is hindi ako makapag-write, no? Tingnan ko nga, i-insert ko lang sandali. Try ko lang to class, sandali. Baka sakaling gumana. Leave ko lang. Customize ribbon ko muna. So, meron akong additional na draw. Ay, wala, tinanggal ko na. Tinanggal ko na eh. Para makakustomize mo yung ribbons mo. Anyway, no? Solve for the Q2, same process, no? Kung ito yung Q2 natin. So, kailangan ko din muna yung Q2 class, no? So, 2 times 59
divided by 4. Ay, no, tama pala 59, no? So, gamit tayo ng calculator. 2 times 59 divided by 4. The answer is 29.5, no? 29.5. So, ano yung malapit sa 29.5? Tingin kayo dito ulit sa less than CF, which is 31, no? So, therefore, this is your Q2, ha? Please take note, ha? Dapat hindi siya less than. Sir, tanong, may instances ba yung Q1 at Q2 are on the same level? Yes. Na, depende sa distribution yun ng score. Minsan pag masyadong dikit-dikit masyado yung scores nyo, kasi syempre, didikit-dikit din yung less than CF nyo. No, kunyari, difference lang ay 1, difference lang ay 2, no, masyado mababa. Nakakoncentrate dito yung mga lowest score. Minsan nagdidikit-dikit talaga. Minsan the same pa, no. So, don't be bothered, no. Talagang yun na lumabas eh. Yun talaga yung isosolve nyo. Okay, to solve for the Q2, same process, no. Same process. So, lower boundary, 12.5. By the way, kung meron tanong, don't hesitate to interrupt, ha. Before, frequency, class size is 4. Okay? No? Sir, calculator namin, ganito lang gamit namin, for example. No? Pwede naman, sigunahin nyo lang lagi nasa inside, no? Di parenthesis. Yun naman palagi ang rule natin, ano? Sa PEMDAS. Divided by 11 times 4 plus 12.5. So, therefore, it's 15. No? 15.96. Okay. So therefore, this is the 50% of the scores, no, or the median. Ngayon, kunyari sabi ni teacher, I want to determine, no, how many students are there, whose score is 16, no, yung eksaktong 16 lang, no, or 16. Kaya lang naka-boundary siya, no. I cannot say the exact number kasi naka-interval na siya. So, pwede ko sabihin, less than, so ilan yung frequency? 11. So there are less than, no, or equal to 11 or less, no, students whose score is 16 kasi naka-interval na siya. So meaning to say, kung score nyo ay 16 in the examination, you belong to the 50% of the data, no. So kung titingnan nyo, ang basehan natin is the data alone, no. Ngayon, sabi ni teacher, o sige, hindi ko na babaguhin yung passing mark natin, which is 25%, which is the score is 10, no? Sabi lang ng teacher, since na talaga mahirap yung exam, lahat lang na nakakuha ng 75% and above, sila bibigyan ko ng plus 10 because they put too much effort, no, to study, even though the examination is difficult. So, bibigyan ko sila ng plus 10, for example, sa midterm, no? Sabi ng classmate nyo, sana true. Diba, no? Parang si Pangilinan, ano. I don't know kung genuine talaga yung sana all, no. Kaya lang how many years na rin kasi siyang senador, no. So, ano nangyari, no? Actually, may batas siya na hindi ko nagustuhan, yung sa criminal, no. Hindi mo pwedeng kasuhan ang below 18. So, tama nga naman, no, sa Child Delinquency Act, kung tawagin, no. Ang pangit lang doon, ginagamit ang bata for criminal act, no, kasi hindi sila makukulong, i-detain lang sila sa DSWD for orientation, training. After nun, wala na, balik uli sa dati, no. Kumbaga, walang programa after. Siguro, kung ako tatanungin, dahil under sila sa custody ng parents, dapat ng parents din may liability, no. Kung ako lang tatanungin, no. Okay, boto niyo ako pag kumandida ako senador. Joke lang. Okay, no. So maganda siyang pag-aralan kasi. Kumbaga, maging maging critical thinker. Wag yung emotion ng paandarin. You analyze, you criticize, no. In that particular instances, para ding pinapractice mo yung mind mo, no. Na every time there will be debate, hindi ako sasagot kasi debate siya. Hindi siya healthy, no. Pero kung napag-uusapan lang based on kwentuhan, pwede, no. Pero yung magkakaroon ng argument, I don't like it. Okay, so kunin mo na yung Q3, no? So 3 times 59 divided by 4. So solve natin, no? So 3 times 59 divided by 4. It is 44.25.
So, ano yung malapit sa Q3, which is 44.25. Ito. Yun ano. So, nearest is 46, no? Kasi sabi, hindi siya dapat less than. So, kunin natin, it is 6, ay, sorry. Kamali ako. Yun ano. So, it is 16.5 plus, and over 4, no? Nasolve na natin. Minus, less than CF, 31. Frequency is 15 times 4. O, sige. Sino gusto mag-volunteer? Paki-calculate. Pwedeng i-type sa chat box yung result. Pwede rin kayong mag-raise ang hand, tapos sabihin nyo sa akin yung answer. Paki-calculator, class. Anyone? Gamit yung demos ha. Pwede yung gumamit ng demos. Type nyo lang yung demos calculator, no? Actually, maraming calculator na pwede nyo magamit to, na very useful. Scientific. Meron pa ako hindi na-discover, no? Siyempre, meron din naman si Google, ano? Yan, no? Meron siya sarili. Demos kasi yung nasubukan ko na medyo, tinan natin ito ay Web 2.0. Tinan natin ito kung maganda. Hindi rin. Kasi one-liner eh. No? Yung demos kasi kaganda sa kanya, what you see in the given can be input in the calculator. No? Yun ang kagandahan kaya na gusto ko yung demos. So, ilan siya, class? Meron ba may sasagot? Sige, ilan Tenorio? Miss Tenorio, ilan siya? 20.03 po. 20.73. Pares ba kayo, John Paul? 03 po. 03. Galit ka? Ay, hindi. Pinagalitan ng teacher. Joke lang naman. So, 20.03. Tama, no? Tama. Pares kayo na nakuha? Yes, Verano. Parehas? Parehas, ha? Yes, sir. Okay, that's good, no? Pag ako nagpapasagot sa estudyante, pag most of the students, ganyan ang sagot, majority, no? It is assumed to be correct, no? Pero kung lahat kayo, may dalawang parehas, then karamihan magkakaiba, magkakalculator na ulit tayo kasi baka meron mali. No? Okay. So, ibig sabihin, lahat na naka-20, bibigyan ng additional plus 10. So, ang tanong, sino-sino yun? So, sabihin, if your score is 20 and above, meron kang plus. So, titignan ko, no? It is 11, 13, no? 2, 13 plus 15, 28. So, between 13 to 28 students will be given additional. Sir, bakit naman? Hindi ko masagot kasi. Mamaya wala naman naka-20. Dito ang basis ko. Karamihan pala may naka-20. So, possible, no? Within additional 15, no? More or less, no? Sa 15 or less than 15 na madadagdag. To make it short, no? Scores who's above 75% will be given with the additional plus 10. So, ilang estudyante yun? 13 to 28 students. And what is the score? No? On the 75%, it is 20. Pero kung i-analyze ko talaga sa percent, no, medyo mababa ang performance ng estudyante. Kasi 75% na to of the given data. Pero ang nagre-reflect na result is below 30. So, I mean to say, talaga medyo nahirapan naman estudyante. No? The student find the examination difficult. No? And this is how you solve for the Q1, Q2, and Q3. So, i-wrap up ko muna no, sa quartile bago pumunta ng decile. Pag nag-solve kayo class ng quartile, first things first, complete the table. Na lower boundary, saka less than CF. After that, you have to solve for the class. No? Again, be careful kasi once you solve for the class, pulin nyo muna yung total ng frequency. Again, be careful again kasi once you have an incorrect input ng data, mistakenly, mamamali na kayo. Sir, tama naman yung aming class. Parehas din naman. Kaya lang pag-input mo dito. No? Unless you recalculate. Yan siguro correct, ha? Pero pag hindi mo na-correct yung calculation mo ng class and you applied it in the formula already, so definitely the answer will be wrong, no? Once you determine the class, you get the value, no, based on your reference, and later calculate, no. Pag need ng requirement to interpret. For example, pinapasolve lang naman ng Q1, pinapasolve ang Q2, pinapasolve ang Q3. Wala nang ibang requirements pa, no.
So this will be the answer. No? Kumbaga, the way I discuss, I connect it with the real situation. I connect it with research approach. No? Kasi pag nag-research kayo, class, tas medyo incline kayo sa statistics. So, magandang guide. Kasi bakit? No? Parang question ko, how many student belongs to the 75%, which is a question in a research. So, what particular tool? So, ay ginamit ko is Q3. So, kung titignan nyo, for every question that you're going to write, there is an equivalent statistical tools or formula that you can use. Hindi porket ito yung question mo, ito na yung tool na gagamitin mo. Wrong. No? It depends on the question. Kaya pag familiar kayo kay stat, i-construct mo yung question mo, may idea ka na anong gagamitin mong tool. So, meaning to say, yung magagawa mong problem, quantifiable. No? Yung gagamit ka ng formula. Sir, hindi. Ang research namin is qualities. So, based on survey lang siya. Diba, ano? Yun siya. Okay. So, tuloy tayo. Ano? Parang tuloy yung Nobel Peace Prize. No? Medyo may doubt din ako ng konti. No? Parang discussion ko rin sa klase namin kanina. Sir, bakit ano? Hindi naman suppress ang press freedom sa atin. No? Sabi nga nung in-interview siya, sabi niya, hindi naman suppress. Bakit ka nanalo? No? Kina-question ng foreign correspondence. No? Sabi daw sa press, nakakapag-internet pa, napopost pa yung mga news sa net, nakapaglabas pa kayo ng inyong articles, tapos other networks, no, nabibigyan, no. Sana yung binigyan ng Nobel Peace Prize, yung talaga may contribution. Di ba kabamatay lang nung isang Filipino inventor, yung naka-invento na how you're going to make the mangoes flower, no, para magkaroon ng all year round may mango tayo. It's because of him, no. Kabamatay lang siya, nabalita siya, no. So, namatay na siya. So, di siya nabigyan ng award. Saka isang national artist, no? Nakilala lang internationally. Hindi nabigyan, ano. Siguro kung sinora honor, baka pwede pa, no? Malaki yung contribution niya sa entertainment, sa movie industry. Pwede pa, pero di ko sinabing oo. Diba, no? Yeah, I don't know what's the basis. No? Pero hindi naman ako against sa kanya. No? Siyempre may kanya kasi lang description. Anyway, no? Pero kung babasahin nyo talaga yung mga article tungkol doon, kumbaga ma-enlighten kayo. Pero I hope so you have to control emotions. No? Because the emotion is very deceiving. No? Parang ganito. Stephanie. Wala na. Wala Stephanie. No? Nagsuot na ng Stephanie, umalis na. Nicole, may tanong ako. Nicole, Andrade. Naranasan mo ba ligawan na sobrang gwapo? Hindi pa po, sir. Ay, ganun. Sayang naman. Pero kunyari lang naman, niligawan ka na sobrang gwapo. Posible ba na mahulog ang loob mo? Sir, depende pa rin po yun pag sa personality niya, sir. Kasi, to be honest, sir, tumitingin ako sa appearance. Syempre, ngayon, wala lang, to be honest lang, sir, pero, mas, Kahit walang mukha. mas, mas din po sa akin yung, mas matimbang pa rin yung personality. Kasi, sir, pag pogi ka, tas bastos naman po, X agad. O sige, pagandahin na natin. Gwapo, mayaman, may kotse, mabait, magalang, pasensyoso, napakamagaling manuyo. Sasagutin mo o hindi? Siyempre, sir, ano pa ba tayo? Tatakbo pa ba tayo, sir? O, good na. Di ba? Di ba? Yun yung sinasabi ko. Sometimes, wala lang hindi kasal agad. Parang nakalakin agad. Pero yung sinasabi ko, minsan deceiving talaga siya. Pero hindi natin alam the story behind. Yun yung sinasabi ko, don't get too emotion. Kailangan i-scrutinize mo talaga maigi. No? So, good decision ba yung sinagot ni Nicole agad? Pwedeng oo. Kaya lang again, you have to be scrutinized. No? Mag-scrutiny kayo maigi. Kasi pag di na scrutinize maigi, no? May iba palang colors. Wala na, finish na. Yung gusto pala niya yung kapatid mo, no, ginamit ka lang niya. Anyway, no. Elvir, bigyan mo ka number 1 to 9. Elvir Jane. Sir. Bigyan mo ka number 1 to 9.
8, sir. 8, no? So, susolve natin si D8, ano? Yan. Kaya nagaganyan yung ano mo, grounded yung... I-off ko ah. Grounded yung kanyang microphone. No? Sir, paano namin magagawa ng paraan yun? Minsan lalagyan ng tape o i-ayos yung pagkaka-insert ng jack ha. Isang ganun. Kaya minsan mas maganda pa yung Bluetooth. No? Lalo kung medyo pricey yung Bluetooth. O hindi kasi namin bumili kayo ha. Mami, sabi ng teacher namin maganda daw ang Bluetooth. Bilang mo naman kami ng AirPods. Wala akong pinabibili sa inyo. No? Kumbaga, ay wala naman. No, no worries. No worries. Bibigay lang ako ng advice. No? So, paano sa subsidy 8? Kung ano yung procedure nyo dun sa paggawa ng class, it is the same. No? So, paano yun? So, kunin nyo muna yung 8 times 59. No? Kumbaga, nasa online na nga tayo, hindi enjoy yun na, no? Kahit pa paano. No? Kasi pag pure pag-uusapan natin, pwede naman. No? Kaya lang, you have to interject kaya current issues para at least na-enrich din. Ano? Hindi lang naman mathematics na natutunan for the day. Okay, so this becomes your D8. No? So to calculate, syempre, gamit tayo ng calculator. No? O, yan pinakaya kong mag-calculate yung may mga 9, yung mga 7. So 47.2. Okay. So this becomes your D8, no? So nasa ng 47.2 cannot be Q3, no? So definitely nandito ang D8 niya. Kasi it is more than 46, no? So hindi niyo pwedeng gamitin ito. Please take note na, no? So nandito siya, 20.5. Raising ko yung 5 ko. 47.2. Nasolve na natin yung n over 10, ha? n over 10 na tayo. So, before is 46. Kaya nakita nyo walang nagne-negative kasi laging less than, or before. Frequency 7 times 4. So, ilan yung D8 natin? Ilan yung D8? Anyone? Ilan ang D8? Ilan D8? Sige, Tenorio. 21.19 po. 19, ano? Okay. Meron pang ibang may sagot? So, kung titignan nyo within, within siya. Yun ang isang way, no? Para to detect kung tama yung calculation nyo. Even though I'm not confirming kung mali o tama, no? Kailangan within 21 to 24. Bumaba naman ng bahagya, at least konti lang. No, tumaas pa na bahagya, at least hindi ganun ka-extreme. Kunyari, sinolve nyo si D8, ang lumabas ay 28, mali na. Kasi kumbaga within that boundary. So therefore, this becomes your D8. No? Kaya magbibigay ako sa inyo ng interpolation. For example, pinasolve ko sa inyo yung D3. No? So 3 times 59 divided by 10. No? Kasi may interpolation ako dito. So paano i-analyze? 3 times 59 divided by 10. Which is 17.7. Ay, mali ako nasulat. 7 pala. So, ito ang tanong ko ngayon. Yung D3 natin are the same with Q1. So, ang tanong ko is this. Do we still need to solve for the D3 if we already solved for the Q1? Ulitin ko, no? Nasolve na natin ang Q1. Dahil pareha sila, for example, ng literal naman, pareha talaga sila ng class. Isa-solve pa ba natin si D3? Yes or no? Anyone? Parang gusto kong tanongin si Venus Ray. Venus, by the way ha, ayoko nang di nag-open ng mic. Hanggat maaari, i-open yung microphone. Sir, I don't know the answer. Yan, okay lang ha. At least naintindihan naman natin. O Venus, ano ang iyong sagot? Do we need still to solve for the D3 kung na-solve na natin si Q1? O, nagtataas si Cristel. Cristel, are you still raising your hand? Ay, hindi ko po nababa. Sorry. O, tingin mo, isosolve pa ba natin? Cristel.
Sa akin po, hindi na po. Kasi, Kasi po ay, hindi ko po alam eh. di ba, no? Minsan may question. Sir, ako sir, sa tingin ko po, isosolve po. O sige, Regondola, bakit kailangan isolve? Kasi sir, magkaiba po ata yung quartile din sir, tsaka sa ano yun? Diyan po sa decile. Ayun po. Okay. Para mo nasabing magkaiba. Feeling ko lang po sir. Sige. Lagyan natin ng quantities, no? Yun. Alam mo bakit nagpi-feedback ako sa inyo? Tuturo ko sa inyo. Kung di ako nagkakamali, ha? Ito yun. Para pag nag-open kayo ng mic, kung di ako nagkakamali, somewhere here, properties. Configure ata yan. Hindi ko lang kung tama, no? Hindi pala properties pala siya. Meron kang yung listen, you can listen to a portable music to other device through the microphone jack. If you connect the microphone, you may hear the feedback. Naka-check siguro siya. No, siya. Para at least hindi siya, kaya siya pa nagsalita ako, nag-prepare back siya kasi may naka-open na ganun. Kumbaga, pag in-open mo yung mic mo, naririnig nung pa nagsalita ka, may nagsalita, mag-play siya sa speaker mo, in-open mo yung mic mo, nire-record na, re-recognize, no? Nakakatch niya yung words, no? Okay. So, to answer the question, so lagyan natin ng quantity to justify our answer, no? Ang Q1 is 25%. Ang D3 is 30%. They're not the same. So, therefore, you need to solve. Tatandaan na. Tsaka ito pa. Another justification. Ang D3 nyo is 17.7. Tatandaan na, 17.7. Ang Q1 natin, kung titignan natin sa klasa, 14.75. So definitely, these two values are different. Kasi bakit, no? Dadamputin ko ito. Lalagay ko dito. No? So, ipipaste ko lang siya. So, kunyari, solve ko si Q1. No? So, pag isolve ko si Q1 as is, since solve ko si D3, buburahin ko na to. Sir, bakit ba naman binura? Iba kasi class ang 30% sa 25%. Even though parehas kasi ng class. So, ibig sabihin, pwede kong I can use this as a reference, no? Kasi nandito si D3. But in terms of its value pertaining to the decile, no, class, magkaiba sila. So what are we going to do here? So i-inject ko to, no, 17.7. And this becomes your D3. Tatandaan na unless D2.5 siya, yun talaga. Pareha sila, ha? Okay, huwag ko itong burahin muna. Later ko burahin na. Yan, this is D3. So ngayon, paki-calculator to. Yun ang lalabas na score sa D3. 17.7 minus 12. Teka, ayusin ko lang yung sulat. Yan, no? So yun, pakisolve nga class. 8.5 plus 17.7 minus 12 divided by 8 times 4. Yes, Sanchez. Ilan siya? 11.35 po ata, sir. Okay. May objection? Okay, thank you. May objection ba, class? Tama ba yung sagot? Okay. Analyze. Ibang Q1 value. Iba ang D3 value. So, therefore, you have to solve. Tatandaan na, no? Unless yung sa median, pare-pares naman sila nasa 50% location, no need na pag nasolve mo yung isa. Pero kung D3 versus Q1, it is different. Ha? So, yung sabihin, you have to solve. No? Sir, nasolve ko na yung Q3, tapos pinasolve sa amin D7.5. Gusto kong isolve, I want to verify. Pwede ba, sir? Oo naman. No? Kung meron kayong doubt sa calculation nyo. Okay, let's go with the last. Percentile. Isa lang sasolve ko sa percentile, ha? Tanongin natin si... Sino ba yung nasa dulo? Okay, si Sandra. Sandra, Kate Nantes. Sandra, bigyan mo ako sir. Bigyan mo ako ng number between 1 to 99. 80 po. 80. Okay. So, kung isasolve ko si P80, nasolve na natin si D8.
Isa-solve ko ba si P80? Tingin nyo? Anyone? Wala lang sumagot o nag-ingat na. Last, nasolve na natin si D80. Ngayon, ang pinapasolve, for example, is P80. Do we need still to solve for the P80? Sa tingin nyo? Calvin. Tangin mo, Calvin, isasolve pa ba natin? Calvin Jordan, kung doon nagkakamali. Same sir, need pa din po. Kung same na siya, at they're equal, no need na. Kasi we will have the same value. No? Kung ito ay 80%, ito rin ay 80%. No? Oo, yan siya. No? So, pakita ko lang yung PowerPoint kanina. No? Para at least maging reference na rin natin. So, yun na 80%. Nasaan ka na ba? Yun. P80, T8. So, there are parallel, no? So, definitely no need to solve. No? Sir, pinasolve sa amin ang P75 kasi binawasan ko ng konti. Kailangan ko bang isolve siya kung nasolve ko na si Q3? Again, no need. Kasi pag sinolve si Q3, 75%. Si P75 is also 75%. So, hindi ko siya i-slash out because they are equal. Nakaintindihan mo tayo, no? Kung equal sila, definitely, no need to solve. Kunyari lang, pinasolve sa atin, P40 na lang. No? Pero kunin ko muna yung given. Baka tinatamad ka lang, sir, no? Kaya ginaganyan mo na kami. Minsan, style ng teacher yun, ano? O, yan, nakita nyo class, ha? Tapos na, may dapat tanong, wala na. P40, no? So, kunin nyo muna yung, class, no? 100, no? So, pwede ko i-cancel yan, no? Para mabilis, no? Yan, 4 times 59 divided by 10. So, 23.6. 23.6. So, nasaan siya? Ito. No? So, pareha sila. Again, ibang 40%, ibang 50%. Ha? Please take note. So, solve natin. So, nakita nyo klase na paano ko siya sinosolve. Sir, di ba na sinusulat ng formula, no? Sometimes formula make you confused. No? Kaya minsan di ko sinusulat. So, minsan depende sa requirement ng estudyante or sa request ng estudyante. Kasi, kumbaga, I want you to focus, no? Yung before, yung frequency ng class, no? Doon niya kinukuha. Dito lang siya nagdi-differ actually, no? Kasi equally divided by 10, equally divided by 4, or equally divided by 100, no? So, since na-solve na naman natin to, no? So, 12.5. Para maganda pang sulat ng red, ano? Pero sabi sa psychology daw, pag nag-check ka daw ng mga activity, you use green ball pen kasi daw para positive, no? I love red. Gusto ko talaga red, no? 20. Mabuti na lang, may gumagamit ba ng red sa politiko? No? Parang wala ko narinig. Bata pa ako, mahilig ako sa red, no? Yan ang aking favorite color. Kaya pag nakita niyo ako nakasuot ng t-shirt, red. Pero wala ako sapatos sa red. Meron ako blue. So, ilan ang result, class? Ilan ang result? Yes, Alicia. 13.81 po. 13.81. So, meron bang kukontra? Wala. Okay. Now, please take note, ha. Pag ang pinapasolve lang is P40 without any requirement, walang ibang hininging other values. So, ito na yung answer natin. Ha? For the value of P40. Kanya requirement lang naman is to calculate. No? Pero katulad na sinasabi ko, for example, how many student, what particular score. So, you have to look into the class interval. Pag number of student, you have to look into the frequency. No? And this is how you solve for the measurement of location group data. No? Ngayon, meron akong assignment. Ito. Kaya lang, nireview ko yung assignment, ito naka-ungroup. So, sabihin walang problema, no? So, ito siya. Ang problema ko, ito ay
group siya. Kung ito ay naka-group data, paano mo siya gagawing frequency distribution table katulad nito? Class score. So therefore, that becomes the class interval, no? Tututuro ko na rin sa inyo paano siya. Lamputin ko lang yung given ko sa klase ko kanina, no? Yan. So, TM-2 to, no? Yan. Nawala na yung kinapit ko. Yun, nandun pa. Okay, ito yung given na ito, no? Galing din siya dito sa assignment, no? Sa Canvas. Okay. So, paano mo siya ngayon i-arrange into class interval? So, the first step you have to solve is, medyo taba natin. Yan. Kunin nyo muna yung range. No? Formula niyan, high minus low. So, ang highest natin is, nasa na ba yung highest? Yun, 50. And the lowest is 10. Nasa na ba yan? Nadok lang ang teacher. Tama ba? 10 ang lowest? Yun. So, therefore, 50 minus 10, the answer is 40. So, ito yung tinatawag niya range. Now, please take note of the formula. No? Gagamitin natin siya next meeting for the measurement of variation. Then the next step is to solve for the interval. No? And the formula is 1 plus 3.3 logarithm n. No? Ito yung formula. So, pag sinabi natin n, ilan lahat sila? No? So, it is 1 plus 3.3 logarithm 40. No? So, gagamitin ko yung demos, no, na calculator. 1 plus 3.3. So, function, kumaya ka na. Logarithm. Saan yung logarithm? Yun. 40. So, 6.29. No? So, it is 6.29 or 6, no? So, to solve for this class size, it is R divided by I, no? Yung range divided by interval, no? So, 40. So, gamitin ko whole number, no? Pag ginamit ko whole number, pares din naman ang kalalabasan na answer, no? So, enter ko lang to. So, 40 divided by 6. So, 6.67. Ay, hindi pala pwede. Kailangan yung exacto, no? 6.29. So, 6.35. Delikado pag ni-round off, eh. 6.35, no? Or 36. Or 6, no? So, therefore, this becomes now the class size, no? So, paano mo siya gagawin? So, ang ginagawa ko class, para mabilis ako, is kukunin ko muna yung arrangement niya. Ginagawa ko kasi pag nagkatali kayo, tapos ganyan ang arrangement niya, hahanapin mo isa-isa. Pero gawin ko muna interval para ma-appreciate. Class interval, no? Lakayan natin ng bagay. 22. Yan, no? So, ang lowest natin is 10. So, ang class size is 4. So, 10 plus 4, 14. Plus 4, 18. Plus 4, ay no, di pala plus 4 plus 6, no? Kalimutan ko. Ano na pala tayo? 6, ano? Sir, saan mo pinuha yung 6 yun? Class size, no? Yung interval, number of interval, ilan yung magagawa ko interval, no? So, requirement size 6. Isa pa. So, kung nagawa ko na yung sa lower limit, so, ito ay 16, syempre 15. Diba, no? Continuity. 10 to 15, tapos 16 to plus 6 is 22, ano? Or 21, no? So, equals plus 6. Kasi pag kinakount mo to class, kaya nakuha mo yung class size, kasama ang 10 sa counting. 10, 11, 12, 13, 14, 15. So, 6 yung numbers, no? So, sa class size is 6. So, i-drag ko lang, ano? So, ilan ang frequency? Yung sinasabi ko, ano? So, ilan ang students na nakakuha ng 10 to 15, for example, no? Yun. 1, 2, 3, 4. Pagtang ko lang itong boss ko. 5, 6. So, therefore, it is 6. No? Yun yung ginagawa. Parang ganito yung ginagawa ko kanina. No? Kaya lang ito kasi assumption. Ano? Kumbaga, in-assume ko na nag-calculate tayo ng frequency distribution table. No? So, in-assume ko lang siya. Ito actual na. So, ginagawa ko siya class. In-arrange ko siya in increasing order para mas mabilis.
no? Yun. Sir, papaano kami kung gamit namin paper and pen? Ang suggestion ko, ganito na lang. Ilan na naka 16 to 21? So, 16 kasama to. So, mangyari lang sa'yo, isa-isa. Hahanapin mo talaga. Sometimes nakaka-confuse, no? Kaya ang advice ko lagi, arrange nyo by increasing order. Yung ginagawang tallying, no? Kung nare-recall nyo, kung daw nagkamali, ginawa nyo na siya nung junior high, no? Senior high kasi, diretso na siya ng probability, no? More on the inference side, no? So, kinukuha niyo yung normal distribution using probability distribution. Sinosolve niyo, for example, yung correlation using the frequency, yung probability distribution. No? Tapos, i-arrange ko siya. Yun, no? Meron siya doon. Yun, smallest to highest. So, na-arrange ko na siya, no? So, 10 to 15, alam ko na 6. Titingin ako dito sa lower, no? Then, 16 to 21. So, lalagyan ko siya ng marking. Orange, for example, no? So, ilan siya? 4. So, 22 to 27, ilan siya? Ibahin ko yung color. Para hindi ako ma-confuse, ano? It is 5. Well, 28 to 33. Ilan siya? 7. So, ibahin ko rin ng color, no? Yun, 7. So, para mabilis, diba? No? Habang dinadrag ko lang. Kasi meron siyang count na sa ilalim, ano? 34 to 39. Yun sa baba, yun, no? Count nakalagay, no? Hindi ko alam paano siya palakihin, eh. Hindi ko siya mapalaki. Para naka-footnote siya, no? 87. Ibahin ko yung kulay. Para hindi ako makalito, no? 40 to 45. So, ilan siya? 7 ulit. Yan. Ngayon ang tanong, sir, question. Saan ko ilalagay yung 47 to 50? Ang gagawin ng iba, isisiksik dito, which is wrong. Kasi ang score nyo is not 46 and above, no? Kung titignan nyo, no? 47 to 15. So, mag-add ako na isa. Sir, allowed ba yun? Oo naman, no? Allowed mag-add ng interval. Kasi nasolve ko naman 6, sir. So, dapat 6 lang ito, no? No. It is allowed if there are values that have to be placed in the frequency distribution. Addition of class interval is allowed. So, ilan siya? 4. So, yun na yun. Okay? So, ito na siya, ha? So, sabihin, ginawa ko na para sa inyo. Kasi baka maging question, ano? Sir, di mo tinuro sa amin. Ano naman, ay turo sa inyo to, no? Parang ito, no? Consider the construct the frequency distribution and complete the positioning using table 1, table 2. The lowest value is the first lowest class limit or table 2. So, ito siya, no? So, ginawa ko na siya para sa inyo. No? Class interval or with I. Class range. Yan, no? Range divided by K. Ito siya. So, in short, sinod ko na para sa inyo, no? Para hindi na kayo mahirapan, ha? So, ikikiin nyo na lang siya dito, no? So, yan. 2K over N. So, number of classes. Hindi rin siya given, no? So, mag-assume pa kayo. So, sinod ko na para sa inyo. Okay? So, i-upload ko na lang siya. Title yan is Lecture 7th Week. Tapos, kasi part siya ng assignment, no? TM-2, ano? Saan na yun? Nawala. Yun. Files. So, makita niyo ibang lecture ko rin dyan galing sa ibang section, ano? Yun, Lecture 7th Week. Teka, save ko muna pala. Baka hindi siya nakasave. Yun. Tapos, open ko na siya. Okay. So, nandun na siya. Then, what will be your assignment? So, downloadable naman siya. I-publish ko lang yung 7th week. Hindi ko man na ito yan. No? Yan. So, ito yung assignment nyo. Sa'yo, sagutin ko. Sagutin ko. Sadali lang. I-set ko lang siya. File upload. Yung, by the way, yung mga hindi nakapag-exam, by, kung di ako nagkakamali, kung di 27,
parang 29, no? Magpo-post ako ng announcement, pero within this week siya. Class, sadali bago ko sagutin. Isi-set ko lang ito. Yan. Okay. So, may tanong? Yes, Sanchez. What's your question? Ano po, sir, about lang din po sa di ba po pa-file po yung gagamitin, pero pwede po bang pasulat na lang? Oo Katulad naman. po, kasi para po mas madali rin po sa amin or sa akin, kasi hindi ko rin po alam yung mga ibang katulad parang sa Excel, yung mga features doon, hindi ko rin po masyado kasi ginagamit, so hindi ko rin masyadong alam. So, magsusulat na lang pwede naman. Oo naman. Kaya nga papansinin nyo, no? Siya, either of the two. No? Pwede kayo mag-text entry, pwede rin kayo mag-file upload. Sinulat sa papel, pinicturan, in-upload. Kaya lang pag pinicturan nyo, class, di ba naka-JPEG siya, immerge nyo. No? May mga software na nagagamit sa Android, no? Merge JPEG. Isa din yung first page, isa din yung second page, isa din third page, no? Immerge nyo. Tandaan na, pwede naman siyang immerge. Okay. Okay. No worries. So, sa akin walang problema. Hindi ko kayo pinipilit mag-text entry kasi ang trabaho talaga niya. No? Lalo kung may ginagamit kayong software tapos gagamit kayo ulit ng panibagong equation tapos another equation, tapos ulit-ulit yung number. Kaya na oras talaga. No? Pwede naman isulat. Hindi naman bawal yun. Okay? So, nasagot ko yung mga tanong. Meron ba tayong questions sa lesson natin today? Anyone? Naka-upload na to, Naka-upload na. Meron bang question? Class? Question? Malay? Wala? Sige, kung wala, can I ask you to open your camera, no? Ako ayaw mag-open ng camera ko. Kanina pang umaga. Yun, nagko-close siya mag-isa. Paki-open lang yung camera, check na tayo attendance, Yun. Paki-open naman sana lahat, no? Lalo yung mga bagong gising dahil nag-check na attendance, nagising na. Oo, iba hikab-hikab. No? Pag ayun yung diba sabi sa data privacy, karapatan namin di mag-open ng camera. Kung requirement siya sa klase, you have to open. Gamit kayo ng mga virtual background. No? Dito sa may upper right, yung mga virtual background. Kailangan nyo lang magkaroon ng solid background. No? So, picture taking tayo. Ready? 1, 2, 3, smile. Yun, no? Teka, bago niyo off, isi-save ko muna, tingnan ko muna kung clear na siya. Clear na siya. Pwede na siyang i-off, no? So, ang next topic natin will be measurement of variation. So, pag sinabi natin measurement of variation, we're talking here, parang ganito. Since all TM, hindi sila lahat ay babae, so definitely we cannot say your section are purely female. So meaning to say there's inconsistency. So kasi different gender, no, male and female. Pero kung lahat kayo for example ay babae, I can say what's the difference? There's none. Kasi lahat kayo babae. No? So nagkakaroon ng difference in gender. Therefore, meron tayong value ng measurement of variation. Pag sinabi niyong variation, we want to talk of consistency, homogeneity, you want to determine. No? Kunyari, nag-quiz kayo, pare-parehas kayo, lahat ay 8. No? So, walang difference. So, wala tayong variation. So, yun ang sinasabi natin variation, which will be our next topic next meeting. Huwag kayong absent kasi sunod-sunod yung discussion natin. No? Tapos, November 1, walang pasok kasi that's Monday. No? November 2, may pasok. As per declaration. No? Kanina lang nabasa ko siya. Anyway, do you have any question, class? Clarificatory question? None, sir. Wala. O sige, kung wala na, pwede na kayong magmerienda. At I hope, no, maisip niyo ko palagi pa pinag-uusapan ng politiko. Hindi, joke lang na. Iwasan niyo, ayun lang ang suggestion ko. Iwasan niyo mag-away. Pagtalunan, tapos mabigyan ng ibang reason para mag-unfriend. Wag naman sana. Okay, have a great day and see you next meeting. Bye, class! Thank you, sir. Bye-bye po. Bye, sir. Thank you po. Thank you po. I-out ko na, Bye, Thank you. class!